We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapusa all over Mindanao. Here's to wishing all of you a safe and happy Wednesday. Maayong buntag say, how are you this morning? Hello there, Attorney Resi. Okay kaayo ang akong morning kay ani anasab kita maghatag og kalingawan og inspirasyon sa ato mga kapuso viewers. Og karon Resi mga kapuso, ma-amaze kita sa usa ka amahan gikan Cagayan de Oro City kinsa pinasahi ang panginabuhian. Sanglit, usa siya ka hairdresser. Atong ila-ilahon si Jonathan Loquite. Wow! Samtang say ako pud makahinabi unya ang duha ka mga social media content creators gikan sa Davao City na sina Rocky Pasio, DJ Yaya Ozawa. Ug sa Biztalk naman mga kapuso, atong makatsikahan si kapuso actor Paulo Ravales ug atong sayro ng iyahang pagbidahan karon na GMA drama series na Stories from the Heart, Loving Miss Bridget. Mga kapuso, it's Biztalk time na sa karong buntaga atong makauban ang usa sa bida sa ginaatangan nato karon matag hapon na GMA drama series na Stories from the Heart, Loving Miss Bridget. Walay lain pa kundi si kapuso actor Paulo Ravales. Maibudag Paulo, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? How are you this morning? Hello, maibuntag sa inyong tanan. Maraming salamat. Dito sa At Home sa GMA Regional TV. Hello and hello po sa mga kapuso Mindanaoan. Every morning ba, Paulo, ano yung nagiging daily routine mo? Ngayon kasi I have a baby boy. Kakalabasan ng baby ko. So, yun ang activity ko. Ang mag-alaga in the morning. Oh. I'm sure ngayon nagiging preoccupied ka na rin with having to fulfill your duties as a father and of course with your showbiz commitments, kailangan mo ring i-balance. Ano yung nagiging pamparelax mo naman at home? Well, meron ako ditong French Bulldog. So, yun. Nilalaro ko and sometimes I play computer. Yun yung pamparelax ko. Maraming, I keep myself busy para hindi ako mabore. And kasi hindi talaga kami lumalabas dahil delikado. And balik na daw tayo ngayon, Paulo, about sa mga very firsts mo naman in life. What was your first project in showbiz? Ana Karenina. That was my very first TV show. How about your first love team? Sunshine Dizon. Sa lahat ng mga napagdaanan mo sa showbiz, ano ang pinakamahalagang leksyon or aral na natutunan mo? Well, showbiz kasi, kailangan you have to be really strong as a person. Kasi maraming, alam mo yun, kahit anong galaw mo, may masasabi sa mga tao eh. So, kailangan you have to be strong. Hindi ka dapat maapektuhan sa mga negative energy ng mga tao. Plus, you have to remain humble kahit success yung marating mo. Kasi anytime, pwede rin siya mawala. Hindi siya panghabang buhay. So, savor the moment. And yun, be humble and give your best shot every show na gagawin mo. And of course, Paulo, you have a new show right now, Stories from the Heart, Loving Miss Bridget. Please tell us more about it at ano ang magiging role mo sa project na ito.
I'll be playing yung ex-husband ni Beauty Gonzalez, ni Bridget. Medyo bad husband ako dito. Bad ex-husband ako dito. So, very interesting yung role ko. Bakit kailangan abangan ng ating mga viewers ang Stories from the Heart loving Miss Bridget? Of course, ito yung first TV show ni Miss Beauty Gonzalez dito sa GMA7. Alam naman natin na isa sa mga magaling na actress ng itong generation na to. So, and plus, maganda yung story. Maraming kikiligin sa kanila ni Kevin Miranda. Yung mga, kasi ngayon, yung mga balita pag nanonood sa mga TV, pag mapapanood mo, puro, alam mo yun, medyo may stress ka sa mga nangyayari, di ba? So, ito yung sa mga reasons para, alam mo yun, ngumiti ka naman, di ba? And para kiligin. Pag pinanood nila to, sobrang mag-enjoy sila. Dagan kayong salamat, Polo, sa oras mo ngayong umaga, and thank you for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. And that was Kapusong Polo Revales, mga kapuso. Tutok lang mo kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Mayang adlaw mga kapuso, I am Shanine Levy and currently residing in Australia. A proud Cebuano and a proud fan of Julia and San Jose for 10 years. Maraming beses ko nang na-meet si Julie sa mga meet and greets niya, ball shows, at sa concerts. I was inspired by Julie's talent and attitude. Lalong-lalo na kung paano niya tinitreat yung fans niya. At pag nagkikita kami, lagi niya kaming ini-entertain. I started loving and idolizing Julie last 2010. I can remember noong mga panahon na may event si Julie sa Cebu, pinupuntahan ko talaga siya together with my other co-fans. Na-excite talaga ako nung nalaman kong may musical trilogy siya, at excited na rin ako mapanood ang Limitless ngayong September 17. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, good vibes lang ta this Wednesday morning, kaya tumakauban ang duha kasikat ng mga social media content creators gikan sa Davao City na sina Rocky Pasio o DJ Yaya Osawa. Nako, Rocky o DJ Yaya, maayong buntag kaninyo. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na mo? And I'm sure sikat na kayo mo sa social media, pero unsa man ang inyong ginakabisihan karon? Hi, good morning mga kapuso. Okay lang man ang amang morning, Ma'am Rocky. Yes po. Okay, kayong among morning. Maayong buntag sa mga kapuso natin dyan. Sa ako nga side is live streaming and makita yun may province sa social media sa page sa Trend Mobile. Give me nag-exist karon ang mga shows, ang mga taping, ang mga endorsement and mga content naman. Itong pandemya pa man, so, bawal pa maging ang face-to-face ng mga events. Diba, Lord? So, diha gid may sa Trend Mobile. Mugawas ang mga social media content at training. Opo, that is right. And aside po sa aming consistent live stream sa Trend Mobile Facebook page, sa ko namang part is nasa rin po, continue pa rin yung hosting, but this time, work online na gid siya, sir, parang virtual hosting na gid siya ang nagapanghitabo. And then, good thing na lang po nga, at least nakapadayon naman lang. So, malipayon po kayo nga, at least nakapadayon gihapon despite sa panghitabo tanan. So, still, we're so blessed na murag ang passionate to, is na continue gihapon through social media. Inana nga mga factor po. Siyempre, dili gyud nato maikailangan ang social media na himong source of entertainment nato to somehow distract, diba, our attention from all the anxieties that we're feeling for the past few months. Pero si DJ Yaya Ozawa naman, tell us about your life story. Unsa man ang imuhang istorya sa imuhang kinabuhi bago ka nailhan as host and as a DJ?
Actually po, attorney, ma-remember na ko, bata pa lang siya ko. Like, I was, 4 years old that time. Naanagid sa ko, siguro matawag nga passion. Kaya ma-remember na ako, nagakanta na po ko, tapos nag-recording, kumbaga, and then, dili pras karon nga pag-klaseng recording. Kana ganing sa una-uso pa man ng, gani, kanang gamatoy pa lang na, radyo-radyo, tapos dito, mag-record-record. With katong, kanang tape gani nga, katong dili pa same karon. So, aside ato pagkanta-kanta, mauna siya, ang sa ako gino part is kanang gani magbalita-balita gay ko attorney, so nato akong ginabuhat ba na ipangitabo sa amo, so ginaano na ako siya murag magbalita-balita na kukuno ko dito, so murag nakita dyan ako nga naagi diri akong passion, akong calling kumbaga. And then I am so blessed lang pod kay ang ako ang family very supportive pod sa akong mga ginabuhat, like sa singing, joining pageants. So iba pag sa una pa nga medyo fresh pa. Tapos pag join sa mga singing contest at yun na nga ang hosting, murag nahulog gid siya nga mo po ng reason nga naabot jud ko sa Davao kasi di man jud ko from dire. So mo to reason nga gusto ko mag sa Davao kasi gusto na ako i-execute ang mga gusto na kong buhaton nga mo ni jud ako mga ginabuhat karon. And to Sir Rocky naman, ni mo pong na-share sa social media, imo hang picture na nag-audition ka sa Protege. Nako, tell us about this one. Dream na bagid ba nimo before na mahimong usa ka artista or mahimong usa ka sikat nga singer? Yes, dream din ako maging artist or maging artista. Kay bata pa lang ko, siguro nag-edad ko og 6 years old. So, nag-start ako kanta sa among barangay, which is layo mong pudkay ko sa Davao, kung kay Davao de Oro. And grabe yun, ay nag-start ko og kanta mga 6 years old ko. Nag-apil-apil ko mga competition, mga master singing contest, mga barangay, makadaog og tag 5 kilong bugas, nga naman sa honor ba ang mapapremyo. So happy na kaana. Tapos nagpursige lang ko up until na ito na mga opportunity, and nag-audition ko like mga Starstruck sa una, Pinoy Pop Superstar ba yun, tapos naapoy katong The Protege sa unang kuan nga kaning sa Kapuso Network. So, try na ko tanan, and thanks God kasi napatunayan ko na ako kay sa ako ang karon murag nahatag ko ni Lord ang opportunity nga dati lang ginadampo lang na. Siyempre, makita na mo karon sa social media ang inyong tambalan with Sir Rocky and DJ Yaya Ozawa. Pero sa tanang na wala pa kabaloon sa man kining Trend Mobile. Yes, si Trend Mobile na launch lang this year, May 18, 2021. So si Trend Mobile is a multimedia platform. So nagahatag og mga content through social media which is informative. And of course, nagatabang pud mi og mga social media influencers na gustong mag-boost ang ilang confidence through social media, o at the same time mapakita ilang talented sa social media. Kay tungod karon social media naman gyud ang nag-exist karon. Kung ano na tayo mga viewers karon all over Mindanao na gusto pod magsugod sa ilahang YouTube channel or would want to become a social media content creators like you guys, unsa man ang inyong mga practical tips or advice alang kanila? Siguro isa lang kung maingon, let's just be organic, kung baga. And let's not just, or let nas, dili na to i-pressure ang ato ang self. Kasi ang hitabo karon yung murag part ng isugo siya, murag understandable siya nga sa social media. Ang uban gani ka nagating, unsaon man ako ni, wala ko dagan ako ginabuhat, but wala pa siya nag-hit. Murag reminder na sa tuwa nga dapat, lang siya, just moabot lang gid na siya. Kumbaga, enjoy lang what you're doing. Kung sa imo maginapakita sa social media, make sure pod nga kanaganing kuan gani natural, di ba? Within you kanang kumbaga imuha lang ba. Dili na to i-pressure nga I have to do this, to do that, and blah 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 whatever. So along the way mo lang gid na siya, mo abot lang gid na siya. Patience lang gyud. So dili gid dapat nimo kanang wadon imong paglaom, di ba? Kay tungod pag once nga hanggang may buhay, may pag-asa, di ba? So, essential lang, tapos marunong ka maghintay kung kailan yung tamang panahon para sa iyo. Then, continue lang to learn, continue to accept the criticism, whether either negative ba yan or positive ba yan, just face it and accept it. And I know, may matutunan ka sa mga experience mo sa life, and of course, ma-apply mo yon sa pagiging isang influencer. Daghang kayong salamat Sir Rocky and DJ Yaya Ozawa sa inyong oras, and continue to make entertaining videos to make this world naman a better and happier place to live in. Daghang kayong salamat!
Daghang salamat mga kapuso. Bye-bye. Thank you Thank po. you, attorney. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ang trabahong pangsalon na anda nato nga ginahimo sa mga babae o di bakaha sa mga higala nato sa LGBTQ+ community. Apan karong buntaga atong sayron ang storya sa usa ka straight nga lalaki nga all around sa trabahong pansalon. O di ba? Kuyaw. Ato makauban si Jonathan Loquite gikan Cagayan de Oro City. Sir Lolong, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Okay lang sir, laban lang po sa pandemic. Sir Long, glad to hear nga anaa ka sa maayong kahimtang. Pero unang-una, sayron sa namo sir, kung unsa ba ang ginahimo nimo sa salon? Unsa ba ang imuhang trabaho nga kaya himuon? Ay sa ko hairdresser sir, ang gupit, mag-ribbon, mag-color, mag-brushian, treatment, mara ang ginahimo sir. Sir Long, unsa pud ba ang backstory diyang nakatuon ka aning klase sa trabaho? Year of 2002, nagsugod ko og barbershop, nagsugod yun og opening ni Alex og salon og barbershop sa diri sa Sidio. Pero daan ako kay balo mo gupit. Kaya gupit-gupit na ko sa among mga silingan diri sa among lugar. Niundang ko nato ko butuan nagkuan ko sadlayin ko basak-basak gumay niya trabaho construction worker niya na magkoy adting nga salon sa Butuan. Nakitaan man ko niya nga nagupit-gupit ko sa gawas. Iya kong gikuha, gidala ko niya dito sa ilang salon. Niya dito ko lagi dito ko nahasa. Maayo nga mga trabaho sa salon. About 6 years, balik ko Cagayan de Oro, nag-apply ko kang mga Alex og hairdresser na dili na barber. Maayo man ning hairdresser ta kay dako magsweldo. Grabe Sir Long, bisan asa na puday ka nadala sa panahon tungod na sab sa imong pagpaningkamot. Pero sir, niadto nga nagsugod ka ani nga pagka hairdresser, naglisod sa baka kaniadto sir. Pakisan ni sir. Pakisan ako, primero tanaw sa hantod sa silang tanaw mo, handol dayon ko. Ito dayon kabalo na dayon. Diyang gasugod ka na Sir Long og dawat og mga customer, unya nasayran nila nga lalaki gyud ay ka. Unsa pud ba ang ilahang nahimong reaksyon? Pagid na pagkuan nila sir, pag abot sa customer na mo, duol ko kaya to ma'am, higit lang mo tingog kay lucky ba ako. Pero kadugayan sir, makita na ko lang sa parlor. Sila na mo sa ako, kaya makita man lang sa akong trabaho sa parlor. Na-ribbon, gupit, color, Brazilian treatment. Magbalik-balik dahil sila dahil sa amo. Alang kanimo, unsa pod ba ang kasagaran nga nahimong feedback no sa imong mga customer diya sa imong trabaho? Sila nga may hindi mo trabaho siya rin, laki man siya dapat sa mga babae man niya trabaho, bapo mga agi. Bapo man mo trabaho. Mo magbalik sila sa ako kay may mo trabaho. Ikaw ba mismo Sir Long, wala pud ba ka nabalaka kay usahay rabaya ang kining lalaki nga sama nimo nga mosulod sa ingon ani nga trabaho sa pagkaparlorista? Wala po nabalaka rin sir kay kini ang trabaho po sobra pa sa minimum ang sweldo. Matipan pa ta sa customer nato. Sa pa, dili po nabuhay akong pamilya sir. Kahit tigyota, kung gibalayan. Sa akong anak, nako'y madala kada adlaw. Hindi kita ko nibiya trabaho. Dili gid ako ni kaulo sir, kay dire ko na buhi, dire ko dahimong tao. Alang sa itong mga viewers karong buntaga Sir Long, aduna ka ba matambag kanila labi na sa mga lalaki nga susama nimo? Akong katambag sa mga lalaki nga street, nila ka nasa parlor kay ang parlor dagog kita, dili ni binuang nga trabaho, iyo mo ginigaguan. Dili ka angay kaulaw. Laban lang. Alright, laban lang. Sakto ka diya, Sir Long. Daghang salamat sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa paglambo ug paghatag og kalipay sa imong mga customer. Amping. Salamat sir. Salamat sa GMA Regional TV. Attorney Resi, bisan pamantalag sa onra sa usa ka amahan nga sama ni Jonathan Loquite o mas iladong si Lolong nga magtrabaho isip hairdresser sa salon. Wala niya kiniig sa payan. Gani, proud pa siya
tungod kini ang mibuhi sa iyang pamilya. Samtang sayog mga kapuso tambag sa duha ka social media content creator sa Davao City nga sina Rocky Pasio ug DJ Yaya Ozawa nga kinahanglan gyud ang virtue of patience inubanan sa pagmaster sa imong craft aron ma-achieve ang imong goal sa Manila. Ug mga kapuso ato pong suportahan ang character ni kapuso actor Paulo Ravales isip Ariston Enriquez sa GMA drama series na Stories from the Heart, Loving Miss Bridget. Mga kapuso, tara inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Amy Dix nga daydreaming allows you to build a brand that will be consistent with your goals and dreams. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.